Welcome back guys sa channel ko. Dito na naman kayo sa Fish and Beyond. So samahan nyo ako, meron tayong tatry na product ngayon. So ayun nga guys, meron tayong tatry ngayon na ating napanalunan to sa isang YouTube channel ng aking kaibigan na si Jello. So, before we start, subscribe din kayo sa YouTube channel ni Angelo Hernandez. So, type nyo lang Angelo Hernandez. So, lagay ko na lang dito siguro sa baba. And lagay ko na lang din yung link ng kanyang YouTube channel sa description box. So, marami rin kayo matututunan doon. Marami rin siyang ginagawa unboxing and review, no? Isa na doon yung itong mga nakaraang summer o itong nakaraang summer nag-review siya ng aircon, no, sa mga inverter type. So ayun, marami rin kayong matututunan. So subscribe kayo sa YouTube channel niya. So yun na nga, nanalo tayo ng pag-giveaway niya, no? Meron tayong napanalunan. So isa tong inumin, and yung pangalan nito is Calamansi. So, ayun, hindi ko napapatagalin. Nandito pa yung package. Hindi ko pa siya nabubuksan. Kakarating niya lang kanina. So, ayun, nagulat nga ako kasi sabi ko wala naman akong in-order sa Shopee. So, bigla akong naalala na through Shopee nga pala pinadala yung ating napanalunan. So, buksan na muna natin guys, okay? So, ayun guys, ito yung napanalunan natin. Medyo mabigat siya kasi alam ko 1 liter ito, no? So liquid siya. So buksan muna natin guys and then pakita ko sa inyo. Okay? So yun nga siya guys, oh. Ayan, sa loob. So, buksan natin. So yun guys, naka-box siya syempre para hindi rin mapipi sa shipping. Siyempre, thankful tayo dahil isa tayo sa napiling mga winners sa giveaway ni Jello. Maraming salamat. Uy! So guys, ayun, nakala ko isang peraso lang to. So, kaya pala sobrang bigat niya. So 3. So sa isang ganito na pouch, aluminum pouch ng Calamansi. So pakita ko muna. Ayan siya guys. So, ito ay Calamansi concentrated, no? So, ito ay product of the Philippines. So, locally made siya. So, supportahan natin yung ating mga produkto, no? Lalo na yung mga gawang dito sa atin. So, labas ko muna siya lahat, guys. So, bali 3 pouch pala yung pinadala ng Calamansi sa atin. So, thank you very much po. So, ayan, i-set aside ko muna yung dalawa guys ha. Or, lagay muna natin itong isa dyan para meron tayo pang commercial. Okay, so tabi ko yung isa. Then, tingnan natin itong isa to. So, ayun guys, makikita nyo sa baba. Ewan kung makikita nyo, product of the Philippines. And then, ayun, manufactured by KLT Fruits Incorporated for Galak Enterprise. So, yun nga yung nagpadala sa atin, yung Galak Enterprise.
So, shout out to Galak Enterprise po. Thank you po sa pinadala niyo pong kalamansi, no? Para matry din natin to, guys. So, meron din naman siyang nutrition facts dito sa may label niya. So, kasi syempre yung iba, yung binibili natin product ngayon, dapat mausisa na tayo, no, sa mga binibili nating mga pagkain, inumin, no, sa grocery. So, kailangan basahin natin kung ano yung mga nasa label niya. So, ayun. So, ang serving niya daw ay, serving size niya is 3 tablespoon per 44.36 ml na water. So, syempre, ang gagawin na lang natin, tansyahan na lang tayo para dito sa isang baso na ito. And yan, ingredients niya nakalagay, calamansi juice, extract, and sugar. So, makita nyo, 1,000 ml siya. So, 1 liter siya kada isang aluminum pouch. So, syempre, gagayahin natin yung ginawa ni Jello sa kanyang page. So, kukuha tayo na itong calamansi at ilalagay natin dito and ihalo natin sa water. So, medyo cold water lang tayo, hindi tayo super cold kasi meron na tayong yelo. So, pwede rin pala to for hot and cold water, guys. Okay? So, yun. So, yun, bago ko makalimutan, meron na rin pala dito nakalagay no na number ng Galak Enterprise and yung kanilang email address. So, pwede kayong pwede kayong mag-contact sa kanila doon. So, ilalagay ko na lang din yun sa description box. So, yun. Try na natin, guys. So, kita nyo naman, sealed pa siya. Amoy na amoy yung kalamansi niya, guys. So, let's try. So, siguro try natin. Siguro mga ganyan ka muna kadami. So, timplahin muna natin kasi baka pag sobrang dami ay medyo malasa na siya. So, tama lang tayo. Doon tayo sa tama. So, I'll get some water first. Wait po, guys. Guys, ito yung water. Tingnan natin. So, di natin pupunin syempre kasi lalagyan pa natin siya ng ice. So, ayan, may kita niyo yung kulay, no? Kalamansi na kalamansi. So, set aside muna natin yung water dito. Then, kuha tayo ng mix. Kuha tayo ng spoon. Ito, guys. Siyempre, i-mix natin yan para mahalo. Alam natin konti. Guys, masarap. Lasang-lasa yung kalamansi niya talaga, guys. So, lagyan natin ito ng sasawin natin ito. Lagyan muna natin yung ice. So, kamayin ko na guys yung ice ha. Malinis naman yung kamay ko. Wala tayo nung wala tayong ref na katulad nung kay Jello eh. Mamahaling ref. Kaya ito lang yung ice natin, guys. May kita nyo rin pala yung vlog nyon kay Jello nung bumili siya ng kanyang napaka yayamanin na ref. I think Samsung yata yung brand na yun. So yun, ni-review niya rin dun sa channel niya na yun. So yun, guys, ready na yung ating kalamansi. Sarap, guys. So ako kasi talaga fan ako ng maasim, no? Maasim na fruits, maasim na pagkain, eat. So, kaya one of my favorites talaga na pagkain, sinigang talaga, no? So, simula nung bata pa ako, mahilig talaga ako sa maasim.
mga maasim na inumin tsaka sa pagkain. So, yung lasa niya guys, talagang kuwang-kuha niya yung calamansi guys. Yun nga kasi concentrated din siya. So, ilan nyo naman yung nilagay natin kanina, no? Parang ilan lang yun. Pero nilagyan natin siya ng water. Yun. Sobrang lasa niya guys. So, para sa akin, goods na goods to. Yung calamansi na concentrated na to. Kumbaga pamalit siya or magandang substitute kaysa powderize tayo ng mga beverages, no? At least ito mas kumbaga mas healthier or mas I mean hindi siya powderized kasi alam naman natin mga powderized juice na yan ay kumbaga hindi siya pwede pang araw-araw, no? Hindi natin siya pwedeng pang araw-araw na inumin. So ito, magandang substitute ito dahil calamansi din siya with vitamin C para alam naman natin sa panahon ngayon marami nagkakasakit, no? So kailangan ma-boost natin yung ating immune system. Yun lang naman ang panlaban sa mga sakit, no? Ang ating immune system dapat mapanatili nating malakas yun. Siyempre with addition na rin sa mga good, complete hours ng sleep, yan, and then nutritious foods, and then nutritious na inumin. Pero syempre, water pa din ang pinaka main natin for hydration. So kung itong mga bagay na to is kumbaga pang lang to, kumbaga pang substitute lang to. So hindi rin siya pwedeng pang daily usage, no? Dahil maapektuhan naman yung ating mga kidneys. So ayun guys, sarap niya talaga guys. For me the best kasi pwede rin siya pamatid ng uhaw, no? Dahil naman natin paghapon, no, mainit. So refreshing drink siya guys. So sa mga gustong umorder guys ng calamansi, pwede nyong ilalagay ko dito yung Facebook account nila, and then alam ko may IG din sila, and then sa description below ilalagay ko yung link ng kanilang Shopee, Facebook, and IG account para pwede nyong makontak yung calamansi and mabili nyo sila. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 300 plus per 1 liter. Kung hindi ako nagkakamali, 300 plus per pouch, 1 liter, aluminum pouch, yung calamansi. So, hindi na ganun kasama, no guys? Kasi 1 liter, madami na kayong magagawa dyan kasi hindi nyo naman dadamihan yung paglagay nyo ng syrup. So, ayun guys. So, yun guys, hanggang dito na lang muna yung video. So, ang rating ko sa calamansi na ito, siguro 9 out of 10 dahil masarap naman siya guys, and lasang-lasa niya yung calamansi. Hindi siya yung parang lasang gamot, no? Kasi meron mga ganun ibang concentrated, di ba? Pag hinalo na sa water ay lasang gamot na siya, pero ito lasang calamansi pa rin talaga siya. So yun guys, sa mga gustong bumili, ililink ko na lang sa description yung Shopee account nila and yung Facebook and IG account ng Galak Enterprise. So again guys, hanggang dito na lang muna. And again, it's me Josh, and this is Fish and Beer.